For DJ Rocky's Secret Files. Ako sana ang katabi mong humarap sa altar. But you don't deserve me after all. Hi, DJ Rocky. I have to admit na hindi ako laging nakakapakinig ng programa mo. Madalas lang kitang mapakinggan pag sumasakay ng bus o jeep pa uwi. O kapag kumakain ako ng late lunch sa kantin namin. Nung napakinggan kita isang beses, pumasok sa isip ko na baka pwede kitang sulatan at i-share ko sa iyo ang kwento ko. I tried and found myself doing this. Baka sakali lang na marinig ng ex ko. And in a way, masabi ko sa kanya na sising-sisi ako sa nagawa kong kasalanan sa kanya. Isang bagay na hindi ko magawa ng harap-harapan dahil mukhang imposible pang mangyari sa panahong ito. By the way, itago mo ko sa pangalang Omar. At ito ang aking secret file. Nais ko sanang balikan ng time na I was still a nursing student sa isang private medical school. I had my 2 eyes fixed sa isang babaeng estudyante. Naitago natin sa pangalang Winter. Si Winter ay 1 year ahead sa akin. Nursing din ang kinukuha niyang kurso. When I first saw Winter in my first year in college, nag-alab na agad ang panghanga ko sa kanya. Winter is a full package woman para sa akin. Maganda siya, maputi, matangkad, mukhang mabait, matalino, at role model student. Halos lahat ng kabatch kong lalaki, siya rin ang crush nila. Pero I had this determination na i-pursue siya. Kasi naramdaman kong siya na ang the one ko. So ang ginawa ko noon, nagpadala ko sa kanya ng mga letter bilang isang secret admirer. Through those letters, unti-unti kong kinonfess sa kanya na gusto ko siya bilang babae. And that I was interested to get to know her, if she wouldn't mind. Inamin ko rin sa kanya na I am a year lower than her, yet susubukan ko pa rin ang chances na ligawan siya. To my surprise, nag-respond si Winder. Pumayag na makipag-meet up sa acquaintance party ng mga freshies sa school namin. And during the freshies party, sinet up kami ng mga classmate ko para magkaharap at magkakilala ng personal. Sa umpisa natameme talaga ako kasi kaharap ko na yung babaeng gusto ko. Natulala talaga ako. Pero yung mga kaklase ko at kaklase niya, nagsisigawan na rin. Nandun kami sa gitna ng basketball court. Kami ang naging centerpiece during the event. Nagulat din ako kasi I was expecting a private meetup. But we ended up taking the whole stage, kumbaga. And so we met. Nagkaroon ng konting conversation tungkol sa aming personal background. Nagkapalitan din kami ng mobile numbers. Ang gist lang sa naging first meetup namin is when I asked her kung pwede ko siyang ligawan. Pumayag naman siya, kaya hindi na rin ako napahiya. From that day, we started dating. We started getting to know each other better. Na-meet ko rin ang parents niya, and I informed them formally that I was courting their daughter. Biro nga ng daddy niya sa akin, "Winter, kailan mo to sasagutin?"
Sabi na lang ni Winter sa kanila, "Maybe at the right time, Dad." Nabuhayan naman ako ng loob dahil mukhang may pag-asa namang maging kami. Throughout our dating stage, mas naging close ako sa mommy niya. Naitago natin sa pangalang Tita Chloe. Si Tita Chloe ang tinagurian kong cheat sheet. Kasi siya ang napagtatanungan ko ng mga basic background information ni Winter. Kahit yung mga gusto at ayaw niya na discover ko sa tulong ni Tita. Na-feel ko namang boto sa akin si Tita Chloe. Kaya ine-encourage niya ako na gawin ang ganito, huwag gawin ang ganyan, para raw mas mahulog pa ang loob sa akin ni Winter. True enough, consistent si Tita Chloe sa mga advice niya sa akin. Tila siya ang naging coach ko sa panliligaw. I remember asking Tita kung anong favorite chocolate ni Winter. Tapos pagbigay ko kay Winter ng tsokolate, na-shock siya dahil yun daw ang favorite niya. Bakit ko raw alam? Sabi ko, secret. Hindi niya yata alam na mommy niya mismo ang kasabwat ko. And then dumating yung birthday ko. Nag-date kami sa isang restaurant. Doon kami nag-celebrate. At doon din ako sinagot ni Winter. Sa sobrang tuwa ko, napasigaw ako ng yes. Talon ako ng talon habang nakangiti naman sa Winter. At pinipigilan ko. Wala eh. Sadyang hindi mapigilan ang bugso ng kaligayahan ko. Huwag daw akong maingay, sabi ni Winter. And yes, DJ Rocky, naging kami ng birthday ko. At hindi nagtagal, nalaman din ng classmates ko at ni Winter na officially kami na. Sa umpisa may hiyaan pero natutunan din naming maging open sa relasyon namin. Tanggap ng mga barkada namin ng relationship namin. Nag-congratulate din sa akin si Tita Chloe dahil sinagot na ako ni Winter. And that she looks forward na magiging masaya at puno ng pagmamahal ang relationship namin ni Winter. I gave her my word na iingatan ko sa Winter. Na mamahalin ko siya ng buo. Na hindi ako magiging sagabal sa pag-aaral niya. Natututukan ko rin ang pag-aaral ko para makapagtapos ng nursing course at maging nurse balang araw. I gave Tita Chloe my commitment that I will love Winter and take good care of her. But somewhere along the way, DJ Rocky, I made a mistake. I became an a-hole. Akala ko kaya kong panindigan ang mga salitang binitiwan ko kay Tita Chloe para sa pagmamahal ko kay Winter. Minahal ko naman talaga si Winter. And there was no doubt to it. Pero I had this longing for pleasure na I believe kayang-kayang ibigay sana sa akin ni Winter. Dala ng init ng damdamin, I wanted to pursue my relationship with Winter to another level. Ginusto kong makuha ang kanyang virginity. Ayaw niya muna at sana maintindihan ko raw. Lalo na't nag-aaral pa kami. I said that I understand that I will try to wait for the right time. And turning into the a-hole that I was, I did not wait. Sa iba ako naghanap. Because I wanted or needed rather to feel the pleasure I was longing for at that time. Dala ng hormones? Maybe. Ewan, pero I totally ignored my conscience. Kaya nakipagfubo ako sa ibang babae. Hindi ko pinaalam kahit kanino, lalong-lalo na kay Winter. Habang ginagawa ko to, talagang nalalasap ko yung pleasure, yung satisfaction sa buong katawan ko. I felt I was being complete. Yung tipong hindi ko to pagsisisihan. Sa dulo, nagsisi rin ako. Nalaman ni Winter na may iba akong babae. Sinugod niya ako sa bahay namin, binugbog ako ng mga tropa niya. Hindi na ako lumaban. Hindi na rin ako umimik. Hiningan niya ako ng paliwanag, hindi na ako nagsalita. Booking na ako eh. So I already found it useless to make explanations. Nagsorry na lang ako sa kanya. At hanggang ngayon, ramdam ko pa rin yung sisi, yung regret na ipinagpalit ko si Winter para sa ilang minutong sexual gratification with someone else. Nung nabalitaan ni Tita Chloe ang nangyari, tinawagan niya ako.
Umiyak lang siya sa phone at nagtatanong sa akin, Omar, bakit? Bakit mo yun ginawa? Paulit-ulit niyang tanong. Iyak lang siya ng iyak. Ako naman umiiyak din. Dahil sa kahihiyan at pagsisisi. At paulit-ulit ko na lang ding nasabi, ay tita, sorry po. Paulit-ulit hindi ko na rin pinaliwanag. Hindi na ako gumawa ng excuse. Pagkatapos noon, hindi na uli kami nagkausap. They cut their ties off with me. Naintindihan ko naman sila. Fast forward 6 years later, ikinasal si Winter sa ibang lalaki. Ang hindi alam ni Winter ay nung araw ng kasal niya, sumaglit ako sa simbahan para makita siyang lumakad sa aisle. In her wedding dress. Ang ganda pa rin niya. Sabi ko sa sarili ko, shucks, I messed up. I let you go because I was too immature. Sayang. Sinayang lang kita. And it was my biggest mistake in life. Ako sana yung katabi mo diyang humarap sa altar. But you don't deserve me after all. You deserve someone better. After I saw her walk down the aisle para pakasalan na magiging husband niya, hindi na ako nagtagal. Umalis na ako agad. Dahil hindi ko matiis makitang masaya na siya sa iba. Binagabag din ang konsensya ko ng katotohanan ng iba na ang may-ari ng babaeng minsan kong pinangarap at pinahal. Yung babaeng minsan ding naging akin. If only I waited for the right time. If only I remained faithful to her, baka ako ang pinakasalan niya. Sa ngayon, base sa huli kong stalk sa kanya sa Facebook, ay nag-migrate na rin sila ng husband niya sa ibang bansa. At may 2 na rin silang anak. Naging full-fledged nurse si Winter. Ako nagtapos din at naging nurse. Pero nag-proceed ako sa medical school. At naging isang licensed physician naman. Ngayon, I'm still single. Ever since hiniwalayan ako ni Winter. And yes, DJ Rocky, tanggap ko na ito ang karma ko for cheating against Winter. I still long for the kind of love that I once had. Also, I still feel the regret of losing Winter forever. I don't know if I still deserve to be loved, despite my mistakes in the past. Ika nga, nasa huli ang pagsisisi. I learned my lesson. I lost my one true love. And now, I still suffer the consequences. Sana nga lang hindi mangyari sa iba ang nagawa kong kasalanan kay Winter. Sa family niya, lalo na kay Tita Chloe. I hope that you find it in your hearts to forgive me one day. At kay Winter, masaya ako sa naging buhay mo after nang nangyari sa atin. I will forever be apologetic. Sorry. Sorry for all the things I have done. I wish your family the best that life has to offer. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Salamat sa pagbabasa. Muli, ako si Omar. At ito, ang aking secret file.